Godspeed to the city street. Diba? Oo. Mayanahan. Dito yung kumamay. Tututuan. Ayun. Chocolate? Hindi. Yung bar. Bar? Kasi cookies yun. Yung bar. Hanapin na yun. Ano yung pinakamagandang posit sa receiving, sabi mo? Manganganak na yun. Ha? Manganganak na. Kamukha din niya. Pusit din. Pinangihian niya si Ariel. Pinagginawan niya sa Ariel. Ah, Pinagginawan niya. kasi din yung kulay niya. Isa pa. Dalawa? Tatlo? Cloud nine. Hindi ko alam to, kasi siguro Megan. Sa mas Reaching Mr. John Paul, stock market is now. Hindi ko anak yan, sabi siguro ng asawa niya. Ha? Hindi ko anak yan, sabi siguro ng asawa niya. May tulit ito, hindi? Kabila tingnan natin. Bili ka ng coffee mo. Yung kulay red na Oo, meron akong piliin pantry. Sa bahay. by 10. So yung 10 na lang, Han? Para Iba yung pera niya hawak mo, no?
In-heat siya. In-heat kay baby. Ano mo jumping eh? Nahilo ka na? Oh, there's no mountain. Bakit may mga... Ganda nga yan. Nandun pa pala ng kay Lola Nora. Ha? Nandun ka pala kay Yun, nahilo. Tito. Ay, saan mo papat? Oh, may bunga nga. Apat daw bunga. Len. Dalang pandesal. Oo. Silas dito. Rayon yata. Pero di pa napidato. Gutom na naman nga si Mama B eh. Against the most savage nations. Ladies. Para ano yan? May trabaho na si itong Cesar. Oo, yan. Makakabawi na tayo. Nalaglag, nakahalian tuloy yung kani ante. Thank you, ante. Dilim. Video to? Hindi video ito. Video. Nagngurub-ngurub ka na siya. Garo kang ayam. Ano nga makapasari sunat altaw sa mga nakarabi eh. Kapuyak de rambe. Bakit? Lastan mo na. Ay, Oo. Hali pa ata yung mga yan. Eh, dapat baby ka kawayo. kaya tad may magmag na. Ay mo, Apay, ha? matincho ang liblibutan na. O ano gagawin natin dito sa Mario? Pagtitinginan. Binbalaw lang ka na maantos. Tumbigat. Tumbigat pa'y kalo. Kay Brenda daw. Kay Brenda.
Binunot. Ito. Yung bunot yun. Sino ka nabunot sa'yo, ma? Jo Bautista niyan. Si Ate Joanne. Si Joan. Juan? Wala namang ibang Bautista. Albert? Ito siya kanina to. Oh, si Ate Joan. Di ko alam kung sino nakabunot sa'yo. Nakalagay naman dyan.